May isang na option. Ay, okay, sabi mo eh. Okay. Sakit ulo ko. Mabisyan tao, tingnan mo ang aking itsura ng aking kusina. Nakita pa yung itim doon, sa taas. Mahina ang net. Dapat ano lang yung harapin mo. Sa painting. Kaya nga. Pagkaalis nila tingnan. Pag alis, iharap mo yung sa painting. Parang ganda. Doon ko siya iharap. Oo, doon. Wala kasi makita niya mamaya. Wala pa man tao. Ayun, may taong isa. Sino ba yun? Si Sati. Baba ka agad ng link si Sati. Yes. Ha? May kulay? Okay na. Ano sa tingin sa labas? Nandun na. Sa labas. Nandun. Lipat ko yan dyan. Ang ulo ko. Bukala tayo. May iwan dito. Yung bata lang talaga. Sinura nung umalis na una. Ay, naka. Sila mo, nauna na rin. Yung magnanay magkasama.
Sino si Jennifer? Ha? Ay, hindi ko pala si Jennifer. Hindi. Si Anya. Ashley. Ngayon, ano na sa sasakyan na. Iba na na. Ano ko siya. Lagyan ng kapit. Madam! Be careful, Nadia. I go. Okay. He had a baby, nothing. Dito natin para medyo maganda-ganda guys ang inyong matatanaw ba. Nakanta lang ako kaya naka-silent. Ano daw? Ayan. Lagay ko lang dyan para medyo maganda-ganda ang maganda-ganda ang inyong tanawin. Dito pa ako sa baba ba? Hindi pa tapos ng work.
Kusina pa ba ako?
Day, o, tingnan mo, Day. Day, tingnan mo. Doon lang sa isang kwarto. Ilang araw mo hindi napuntahan? 3, 4. 3 pala. Eh, ayaw lumabas eh. Parang ano lang. Ewan ko ba dyan sa binatang yan? Bakit ganyan? Ang nakakaano, yung CR niya, bakit kailangan may stock ng tae? Pangatlong beses ko na yan. Ganyan nga sila. Mag-flash pa ako. Ganyan sila. Kaya pag pumapasok ako sa kwarto niya, inuna ko yung CR, tinitingnan ko kung meron, i-flash ko muna. 3 beses ko pina-flash yan bago ko linisin. Nangingi ng charger. Nandiyan mo yung charger. Kasi may message ko. Lalaro sila dyan. Nakabukas yung AC. Bukas yung pinto. Sabi ko, Tara mo ko nag-order sila po pero ng oras.
Ano sundin na? Ha? Ano sundin na? Sino ba? 5 minutes na. Sabihin mo sa kanya, nag-uusap ka mo, baka mamaya may magsundo na sa mga alaga niya, sa mga kaibigan niya, wala pang kinain. Ano daw? Nag-order na. Oo, siya ganyan, nag-order na, tapos pagkaan mo, wala pa. Ugali pa naman niya na anya na yung sundo. Wala pa rin hindi pa kumain ng bisita. Oo. Problema niya. Really, it's something. Ano ka huminga sa... Pinagpapawisan ako. Sana ano ka huminga sa... Ajiris, parang namulat mo yung bago. Katong mo dun sa... Ano ng kamay. 2 unan. Wow, sa tulog. Sarap na nga matulog eh. Anong oras oo ito mga di po, ano ito ba? Mga hyper. Siyempre, maghapon silang tulog. Hindi nila iniintindi yung katulong nila eh. Ay wala naman yan sila dahil. Basta sila maka, ano ba? Tapos anong oras yan matutulog? Ha? Anong oras yan matutulog? Sino? Selena. Anong oras yan magsisiuwian? Ano oras kaya akyat? Hindi mo naman pwedeng iwanan niya na sila mag-isa dito. Wala nga. Wala pa yung tao. Kaya nga. Kaya mo na yan. Ay, sabi ko dito ang putol. Dito pala si Jan. Hindi ko dito ako na plastic. Oh. Kala ko maaga pa. Ano na pala? Hapon na pala. Ay, hapon. Gabi na pala. Bilang na ako ng ganito. Kasi hindi ko alam yung nararamdaman ko doon. Hindi ko alam. Ano ba na? Kasi ano, irritable ka. Dali ka irita. Hanggang konting ano, na ano ka. Nabubus ko. Tapos, namumula ka agad. Ano ito?
ba? Mamie Burr, magalang shoutout si Koy, salamat. Kasi na pa ako, work, pati na matsura ko pagod. Sabi ni Abo, sabi ko, gano'n naman kayo eh. Gano'n naman kayo eh. Sabi kayo eh. Sabi niya, nag-message sa akin, sabi niya, LS ni Bro Kubi. Inano ko siya, screenshot ako, sabi ko, ayan, nakalive din ako, kanina pa ako nakalive. Sabi, ganun ba? Tapos nireply, sabi ko, gano'n naman kayo eh. Ewan ko sa'yo. Sabi ko, kaya na ko pa nakita doon. Ano niya ako nakakalag si Manay Kubi eh. Manay Kubi ka, sinamandala niya. Alam mo, may oras ang labas nito ba? Papatito tayo, tsaka lalapasan. Pagka ano, minsan may oras yung labas. Sabi ako, wala dito ba? Sabi ko, gano'n naman kayo. Sabi ko, kanina ko pa kayo nakikita doon. Ayun din si Calvo. Tapos, ewan ko ano tayo. Tawa lang siya. Sabi niya, kauwi ko lang. Inaalit niya ako, ibig sabihin, doon kami sa Manay Kubi. So, ibig sabihin, nananakalab ako. Sabi ko, kanina pa ako naka-live, mas uno pa ako yung kaya. Sabi ko lang ang cellphone ko ba? Hindi ko lang malungkot siya. Tapos sabi ko, kanya naman kayo eh. Luwala nagtatanong.
Mag-visit na naman. Ano simpan mo mga alas 4? Tapos na mo oras na. Ito na. Si Emma, yung kung ano niya yung kanina, hindi niya mapansin kasi nga, busy siya dun sa ano. Tawag ka na mag-bralas pa. Sir. Sakit sa tenga. Ulit. Hindi mo nga nagdodala ng ano ba, headset ba? Paano ako na? Wala akong headset. Gusto ko yung ganito kahaba. Yung ganito kahaba. Di ba may order din ako? Order ka rin yun. Hindi, yung ano ba? Ay, oo. Yung ano. Yung pang ano ko ba? Yung extension ko. Susan, hindi pa nagano'n si Luli. Kasi sabi mo, dalawang sasakyan. Sabi niya, wait, puntahan kita. Sabi niya, kahit huwag na. Okay lang. Yung talaga ako sa nasawa ko. Yung galing. May nagpunta ko na sa Mayroon. Nagtatampo na siya sa akin, sis Johnny. Mayroon. Tingnan mo. Kaya wala ako dito, ano kayo mga pinag-uusapan ng mga ito. Sabi ni Kainig, si Lucky Ma'am ay sad. Si Pin naman sagad. Ano ba pinag-uusapan na lang ako, ate Sharon, para di ka masat yan. Hindi na ako makakanta, makaikot na ako. Dito sila kimalit yung bigas niya naka-stand yard.
Ikot-ikot na naman ang ko ba. Narinig sila. Tingnan mo, gumagapal yun. Kaya na ako gumagapal. Patay sa oras na yan ako. Patayin ko yung gas. Mamaya yung pagano, mamaya yung gabi. Pag magbuto ko, pwede ko siya ilan ko siya. Silent time. Para yung oras lang. Hindi lang makapagay. Sa taon. May dalawa na pagalit sa mga. May dalawa ata. Galit sa mga bisita. Wala mo kain doon. Wala siya doon. Hindi doon sila masilahan. Meron dito isang ano, hindi na to ano. Pero may isa pa dun. Diyan may nakali. Malis ko yun dyan sa lunchbox ko. Hindi naman ako nakali. Kumain ako ng video. Tapos ang bakit sila. Mahal pa to. Ano nga, kasi nagtamo ba? Hindi ko maintindihan. Sa picture talaga, nakinig ako nun. Sa picture talaga, nakinig ako. Wala.
yung ligaw albay, Hmm. napatapos sa baybayin ng mga residente ng isang barangay ligaw albay dahil sa kanilang namataan ng mababaw na parte ng dagat. Maraming nagtangki sa mga magpagila kung di mga ang mga ito. Oh, ang lalaking isda. Ang lalaking isda, daligaw. Ano doon ba? Sunod yan, dinulatan na sa amin. Pero wala kami dagat. Ligaw meron. Magda. Malayo lang sila. Ay, Problem ko pa na naman ako. May nag-chat na mamaya niya mag-end na yan. Tinutukan niya tingaro. kasi tumulag yung cellphone mo kanina. Calling is wave. Diba? Calling is wave na ba? Bago. Ngayon na papa. Ay. Wala pang plano yung sundo ng mga gawa. Ano? Nahabang kaya. Magiging. Oh, ikaw. Magiging sa mga ano. Magiging sa mga tao. May dalaw daw ba ako kasi hindi ko sila hinahanap. Tapos yung cellphone na nag-ring na ako yung nagising. Kaya hindi pa nagising. Ako talaga, pag course na tulog ako, paralo ng cellphone. Ako hindi mo maiwasan, may magtatawag, mag-ring mo. Gulat ko natulog ko, wala akong naririnig. Kasi pagka-was na may narinig ka, mag-gulat ka kasi sira tulog mo. Wala na, hindi ako natulog. Pinipilit ko matulog, hindi na ako natulog. Tapos alas 6, masakit yung sabi ko na lang, ala pa tayo. Alas 6. Tapos narinig ko sabi ko, nagsingin yung kasama ko dito. Pero wala pa rin, sige pa rin. Wala ba ito yung sasabihin natin? Wala ba yung pag-uusapan natin? Bakit? Sabi ko. Narinig mo, bakit? Bakit?
Mag-alas 12 na nasa kusina pa daw siya. Nasa kusina pa nga ako ba? Ilang oras na ba ako? Magdalawang oras na pala ako. Ibang kusina ata yan, bro. Ayan ang kusina ko, oh. Andito pa kami, tingnan mo, oh. Pagod na ako ba? Salamat sa pagpunta, Sis Johnny. Salamat. Abo, tawa-tawa ka dyan, kalbo. Ayan ang kusina ko, oh. Dito pa ako sa kusina ba? Anong suot mo? Magpanak ka na. Salamat sa pagpunta, Sis Johnny. Salamat. Abo, tawa-tawa ka dyan, kalbo. Magkano? 57? Malaki. Dali na. Open the door. Andiyan na yung order. Kaya mo ba? Sama ako. Marami kaya? Ha? Ang dali, kukuha kami ng order ba ng mga bata? Open the door. Andiyan na yung order. Kaya mo ba? Tama ko. Marami ka. Ha? Ang dali, kukuha kami ng order ba ng mga bata? Open the door. Andiyan na yung order. Kaya mo ba? Tama ko. Marami ka. Ha? Sino bumili si Ugnog? Deliver siya. Galing kukuha kami ng order pa ng mga bata. Ay, ba't ang ingay? Ang ingay. Just do it, bro. Kaya ate talagang mga ano nyo ba sa akin? Ang labo ng ano, oh. Usapin mo pala, Day. Parang na kung ano po nung kasi ako pa talaga pinahintahan. May regla yung host. Pagpasensyahan mo na. Sino yan? Si Diana. Oo, abo ako to. Bakit?
pinakita mo, Day? Lord. Mag-credit ka, sagutin mo yung tanong namin. Ano naman ba tanong nyo, mga lipuan kayo ba? Ano ba tanong Dako. nilaga? Dalaga host. Drawings. You Before I was holding my mobile, I'll check if you check on your mobile. That's why I close. You see when you send message in WhatsApp, I reply on your voice because I was holding my phone. So I know. I asked you about Snapchat. Why didn't you say? Uy, naka 2 hours na ako. Speaking, ano ka daw? Sabi, iskamin mo na daw, baka mauna. Practice na ko, Apo. Baka sakali. Nagpa-practice ako, baka sakali. Malay nyo. May mabingwit na apam. Apam gila apam. Ayaw mo daw ba sa spoken Tagalog? Nabiktima na ako ng Tagalog. Tsaka ng kalbo. Iparinig mo doon, iparinig mo doon. Kalbo. Uy, ano yan? Uy. Tinamin ko. Ang katinano ko. Long words. Hindi lang lahat ng kalbo ng bibiktima. Hindi lahat. Hindi ko naman sinabing lahat. Sinabi ko lang, once nabiktima na ako ng kalbo.
Loyal daw kalbo. Oh, loyal talaga? Di siguro. Sana all. Di siguro. Hindi naman lahat loyal eh. And the problem is, it's not about that he's bald. Sabihin mo daw na ano, sabi niya, ano ba yan? Sabi niya, akala mo may buhok, mas ox naman ang clean out, cut off hose. Try mo yung kalbo sa Riyadh. Diyan mo ba sabi mo? Nangangati ilong ko kasi, oh. Nagdudugo. Clean Mas cut, okay ba yung clean cut? co-host. Clean cut. Ano yun? Sa taas sa baba? Joke. May nalalaman ka pang clean cut, ah. Ay, ko. Grabe ka ng ilong ko. Huh? Dugo na ilong ko ba? Bakit labas dila sa bakit labas dila mo? Mahilig ako dumila. Ganyan pala pag magaling dumita. Oo naman. Aray ko. Dito, wala si Emma eh. Sayang. Kung nandito si Emma na to, may gumigiling na dito sa harap niyo. Sanayin ko na rin maglabas ng dila. Ay, nabo. Bakit? Magaling ka ba dumila? Abo. Kung magaling ka dumila, okay. Go. Pasensya na kayo tinutoyo na ako kasi alas 4 gising na ako. Anong oras na ngayon? Alas 11. O, diba? Alas 12 na dahil. Bangag na bangag. Professional mood tawag doon, bro, abo. Paikot. Anong paikot? Ano? Anong paikot? Paikot na ano? Yung dila? Paano yun? Ganon. Ay, nakaapo. Ha, ha, ha. Uy, 60% off vacation.
Baby, I got a picture of you in my mind. Wala na yung addict sa TikTok sa sayaw. Umuwi na. Kaya tahimik na ang aking kwarto. TikTok talaga siya. Ate, dali na. Mag-TikTok na tayo. Huwag nang tingin. Mas maganda yung person in real. It's not easy to let it go. Ano ba yun? May ano pa may mga chikiting pa dyan sa labas. Kaya hindi pa kami makaakyat. Sige na mag-TikTok na manood daw siya. Here we go. Ay, nakita na ni ano yun? Ano pa nga? Nakita niya yung sayaw namin ni Emma. Ikot-ikot. Ano ba sabi? Sige. Kaya naman nakafollow sa akin sa TikTok eh. Mag-TikTok ka daw ngayon. Siya daw ang panso. Walang sounds eh. Parang may dumating na dahil. Tingnan mo to oh. Sikat na mag-TikTok oh. Si Emma. Buksan na lang natin ang pinto ba? Ha? Buksan natin pinto para alam ni Timay na kunwari binabantayan yung kanyang anak ba? Masakit na ulo ko. Ano daw? Ano sabi niya? Bakit? Pwede bang ibaba yan ang link ng TikTok? Tuyo ka talaga, kalbo. Yung link ng TikTok mo, ibaba mo daw. Parang may tumunog na ano. Pinto ba?
Wala ba yung TikTok name mo? Saan na yan? Naka-comment ako sa sa TikTok ni Pinkay. Bakit hindi siya ano? Bakit hindi siya ayun? Bakit hindi maano? Ayan, tignan mo. Nisend ko na, sis Lilo. Mega love shout out. Salamat. Sa JC. Sino? Umuwi na isa. May tatlo pa. Excuse me. Ay ko. Pati talaga ng ilong ko ba? Diyan na. Andiyan na? Sino? Hinatid lang yun na yung isa. Kasi hindi marunong magbukas ng gate. Umuwi na isa. Doon kaya tayo makapo sa labas. Mas maganda ang ano doon. Mas maganda ang Yung view. video. Samahan mo ko doon sa labas. Dali na, pa-charge ako eh. Hindi pa ba puno yan? Hindi. Ilan na ba yan? Hinugot din kanina. Doon kayo sa labas namin, mas maganda ang ano doon. Mas maganda ang view. Bill. Hindi pa ba lobat itong cellphone ko? May bisita kasi kami. Dito tayo sa labas ng bahay. Iko. Paano na ba to? Ayan, oh. Dito tayo sa labas ng bahay ba? Nakita nyo ba? Ayan, oh. May mga bisita kasi doon ba, oh. Mga bata. Walang matanda dito. Here outside because Lina have visitors. And Madam and all her sister is not here. She's alone with us. And she has 3 friends eating at the classroom. Nakita nyo? Dito kami sa labas.
Para ano lang, 'di ba? Parang pasto lang. Jamila. Good. Why I call this number? Asking where he is. Video call? No, he called me video call. He's driving the car and do video call because I cannot hold his mobile. Yeah. I don't know why everyone's like that. Sino yung kumakain pa rin si Lina? Too much tension, too much problem. Sometimes they do video call. He is showing in the supermarket. Oh, this is the one that you want to buy. This the cheese. This the like this. And you check the time. You check the time. What time he's calling? Yeah. No. Who's calling? What yeah? Huwag mong lait-laitin yan. Nakasamot ka? Dahil, kung hindi dahil sa mga construction na yan, wala tayo ngayon bahay na tinitirhan. Oh, at dahil nga nagko-construction yan, sila hindi lang basta-basta yan. Buwis buhay. Anong nakabukol? Saan nakabukol? May nakabukol ba? Ano yung nakabukol? Drawings, maugat na kamay. Oo. Oy, ano yan, pasmado na yung kakaano ba yung luto, tapos luto, hugas. Iatay.
What? Hindi mabuksan yung pintuan. Oo, Pasko dito sa amin ba? Gusto mo makita. Ano yan, design ng amo namin ba? Ayan ang labas. Ayan. Ayan yung majilis. Diyan yung kwarto ng lalaki. Kita mo, abo? Eko. Ano yan si tapos nakaharap pa ako sa ano. Aray ko. Ayan. Tapos mayroon ang mata lalaki. Ayan ang kabahayan. 'Di ba? O 'di ba? Maluwag ang labas. Kita mo. Maluwag ang labas. Maupo muna ako ba habang nag-iintay ako ng ano. Wala pang makasama yung bata. Anong oras kaya kami nito makaakyat? Ligo ka sa pool. Hindi sis, ano? Anong oras na sis Johnny? Walang kasama yung mga bata, oh. May mga bisita. Nangangalay na ako ba? Ganda naman ng pa ako pati dyan, nakasampa na. Naliligo kami dyan. Matera. Kasi pagka, ano, ngayon hindi na kami naliligo dyan kasi nung naglagay sila ng camera, ayun oh, may camera doon. Tapos, ayun, may camera dyan oh. Eh kung mag-ano kami dyan, diba? Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng maligo pag ano mo pag ano ba tawag niyan? Pag ahon mo, makikita sa camera, nakakahiya. Diba? Yan ang buhay namin dito ba. Diyan lang kami umiikot sa bahay na to. Sa labas. Masakit na ulo ko. Ang tagal anong oras na. Hindi pa kami, wala pang pahinga.
Ang mga ano kasi, yung amo namin fasting pa rin. Ano, kasi nag-start siya kahapon, yung babae. Yung nauna yung lalaki, pero hindi pa rin tapos yung lalaki, may 2 araw pa siya. Tapos yung babae, naka2 araw pa lang. May 7 araw pa siya. O, 'di ba? Kanina lahat sila fasting. Kaya wala pa akong katapusang pagod pa rin sis Johnny. Busy pa din ako, hindi ako masyadong pag-akyat mo pa rin, lata ka pa rin, tapos puyat. Sis Osang, mag-love shout out, salamat. Pa-end na ako sis Koy. Anong oras na dito? 1:00. 12:30. Dito pa ako sa baba. Good morning. Dito pa kami sa baba. May bisita yung alaga namin, wala siyang kasama, so kailangan namin samahan. Sige, mag-silent ka na sisikoy. Mag-silent ka sis Johnny. Sakit ng ulo ko talaga, promise. Uminom na ako ng gamot pero parang walang epekto. Nagsalamin na din ako. Pag sinipag talaga. Wala pang dumadating na sasakyan, Mariosep. Anong oras kaya kami makaakyat nito tapos bukas gigising? Puro kasi sila fasting, tas bukas fasting na naman. Shout out si Koy Osang. Dito na talaga ako pumesa sa tulugan na buro abo. Pagod. Pagod talaga sis Johnny. Hindi ba? Kaya hindi pa talaga ako makaano ba talaga sa sa YT, tatamad ako. Minsan pag na yung medyo wala pang gawa, ayun nakakasingit ng TikTok. Mga video nga hindi pa ako nakakapag-edit, ang dami kong Oo nga, sakit pa. Lalamunan ko. Kung sakit na ng ulo ko. Ayan. Itsura ko ba? Nakaharap talaga dun sa camera. Nakita niyo yung camera? Hindi. Tapos makikita ng amo ko. Ano ba yung CCTV? Dito natin para hindi siya makita. Nakakapagod, diba? Buti na lang medyo okay yung panahon, nakatambay-tambay dito sa labas.
Mag-start ka na, Sis Johnny. Bye-bye na, guys. Salamat sa inyo lahat. Love you all, guys. Lupat na rin yata yung cellphone ko ba? Ay ko. Hindi pa tayo makaakyat nito ba? Uy, Kuya Ted, mega love shout out. Salamat. Paenda din ako, Kuya Ted. Mag-alauna na, work pa ako ba? Andito pa ako sa ano. Ano, sis? Ano, may bisita yung alaga namin, sis Osang. Yung bata, may bisita tapos wala man kasama kasi yung mga amo namin nagsilayasan. Ayun, may bisita sila doon, oh. Eh, hindi naman pwedeng iwanan hanggat walang dumating sa kanilang mag-iina. Ayan, dito ako sa labas. Andun, oh. Eh, may bisita siyang 4, umuwi na yung 2, may natitira pang 2. So kung umuwi man yung 2, hindi pa rin pwedeng iwanan. Walang kasama yung bata. Pagod pa rin sis Osang, kaya tamad pa ako mag-whitey ba. Laging busy pa. Hindi pa rin sila tapos mag-fasting, may 7 araw pa. O, tapos, ano ba tawag niyan? Puyat pa, o, diba? Nung oras na, hindi pa nakakatulog. Simula kanina. Kuya Ted, salamat Kuya Ted. Sakit na nga ulo ko. Masakit na nga ulo ko sa ano ba? Wala pa, oh. Anong oras na ba? Wala pa talaga. Mag-alauna na. Lagi ka sa FB. Kuya Ted, ano lang ba? Pagka yung yung nakaupo na nagluluto-luto, iyon. Nakakasingit ako sa FB. Yung marami akong video Kuya Ted nung Ramadan, yung mga saluto. Hindi ko pa siya na-edit kasi pagdating ko sa taas pagod ba. Ay. Tapos yung mga inaano ko naman sa FB, yung mga picture lang. Yung iba puro luma. Libang-libang ba? Libang-libang. Lalo pag pagod na. Ay, mag 3 hours na ako. Minsan sa gabi gusto ko siyang mag-live kaso hindi man ako nakakapagsingit ba. Ay. Doon tayo sa Hindi masyado maganda swimming pool ngayon. Hindi binuksan yung ilaw. Isang ilaw lang yung bukas. Kuya Ted, maganda view dyan sa labas, Pingkay. Oo, sis Osang, maganda paggabi.
Maganda pag gabi kasi yung mga ilaw. Ano daw? Ano daw? 'Di ba, abo? Tapos magreklamo masakit daw balakang niya. Ano, abo? Abo, nag-e-exercise ako sa balakang kasi ang sakit na ba ng balakang ko ba? Tinatry ko ba kung kaya pa? Loko talaga 'to si abo. Hindi na nga ako makasabay sa kanila pag ano, eh. Kaya minsan nagso-solo ako kasi hindi ko masabay yung sayaw ba. Ay naku, Lord. Mag 1 o'clock na, nasaan ang mga amo ko? Wala pa. Mahina ang kasuhan niya, Kuya Ted. Oo nga, nanghihina na ako, abo. Oy, abo. Alam mo, abo, sa edad ko, tanggap ko na yun, abo. Ba, ano ba? Yung latan-lata na ba? Oo, malapit na mag-expired. Kaya kailangan kailangan bago man lang mag-expired may masungkit ba? Ay, ilang taon na lang, abo, oh. Abay. Ano na ba yan tawag niyan? Ano, sis Osang, ilang taon siya? 12 years old. Huwag maniwala dyan, abo. Oo nga, Kuya Ted, nanlalata na kaya ako, Kuya Ted. Kaya minsan, yung ang sakit-sakit ng balakang ko ba, nag-exercise ba ako ba, dinadaan ko na lang sa TikTok ba, gaya-gaya. Baka sakaling, maunat-unat pa. Hindi nag-swimming, sis, ayun o, nando sa loob, nakita nyo, ayun o, umpok. Nagkikwentuhan lang doon. Kaso walang kasama silang matanda. Yung mga bisita wala din naman kasamang katulong. Saka yung alaga namin walang kasama. Kaya naghihintay ako na may dumating ba sa kapatid niya or nanay niya para uuwi na rin yung isang bata. Abo, kailangan kasi pag naninigas na yung balakang, kailangan medyo exercise ng konti. Kaya medyo kinikimbot-kimbot ko ba pa minsan-minsan. Kahit hindi ako marunong. Kaso nga lang, may una-una akong baser. Si Kalbo ba? Si Kalbo. Ewan ko nasa na si Kalbo. Natulog na siguro. Kalbo talaga. May pasok na naman yung si Kalbo bukas. Sabihin na naman yung busy-busy ang lolo nyo. Ayan, uuwi na yung alaga ko. Ay, uwi na yung alaga ko. Hi. How are you? Good. Thank you. Eko. Ayan, uwi na sila. Uwi na yung parang buang man yung bata na yun ba.
You close again, Lina? You close the gate? No. Pagod na ba? Pagod. Mga nasa nag-alaga. Kuya Ted. Ay, kala ko wala na si Kuya Ted. Andiyan pa pala. Uy, Kuya Ted. Kailan ba Kuya Ted uwi mo, Kuya Ted pala? Di ba uwi ka? Di ba uwi ka, Kuya Ted? Baka malapit na yung uwi mo, Kuya Ted. Magkasabay tayo. Libre mo naman ako sa mga kahit sa mga inasal lang. O kaya isang halo-halo ba? Aray. Sakit ng binti ko. Lahat ng alaga buang na rin. Oy, Kuya Ted, halos ng bata dito ganyan. Pero yung mga alagad ko, Kuya Ted, medyo mababait naman yan. Hindi katulad sila, Kuya Ted, ng ibang bata. Kasi karamihan dito, Kuya Ted, ang mga bata, yung hindi sila yung mga bastos, yung nandudura, nananampal, yung mga ganyan nananakit. Ang mga alaga ko hindi naman kahit papano. May katigasan ng ulo minsan pero hindi sila yung nanggaganyan sa katulong. Mabait pa rin sila kumpara sa iba. Ang ano naman ng pabango ng bata. Matindi yung pabango ng bata, nakakaano. Alauna na. Day! Day! Gising ka pa, Day? Sumasagot si Lina, akala niya siya. Naantok na ako. Naantok na nga ako. Buti sana kung nagising ako alas 6, alas 4. I-message mo si Timay. Sabi mo, Timay, asan ka na? Alauna na ba? Hindi man pwedeng iwanan natin tong bata na to. Ako, ang sakit ng ulo ko. Kanina pa masakit ulo ko. Tinitiis ko lang. Uminom ako ng gamot. Parang hindi epekto yung gamot bang ininom ko. Nagsalamin na ako't lahat. Ganun pa din. Masakit pa din.
Ay, may dumating na. Salamat. Day. May dumating na, Day. Salamat mo. Yung dalaga, dumating na. Di ba si Timay yung kasama si Binata, no? May dumating na guys na isang anak ng amo ko ba. Pwede na kaming umakyat nito. Pwede na kaming umakyat guys. May dumating ng isang anak. Andito na yung dalaga. May kasama na yung bata. Andito na yung isang yung dalaga. So, na to Big Home. Big love shout out. Thanks for coming, Big Home. Hi, Lama. Thank you. Party? Ha? Party? Yeah, party. Lama, nag-go up na mo. We're going up. Hi. Bye-bye. Ha? Have back pain. Tingnan mo. Ha? Back pain? Oo. Lagi na siya nakahawak. Matanda na din, dalaga pa, wala pang Paano kasi nag-wait siya, di ba? wala pang eh. I will go up now. Thank you sa inyo guys. So, mayroon na lang tayo 4 minutes, 5 minutes guys. Sakto ng 3 hours. Ayan. Ayan, naka 3 hours din si Pinkay. Masakit ng ulo ni Pinkay ba? Wait lang. Masakit na talaga. Bigyan ko lang ng damit si Big Home. Oh. Thank you sa inyo guys. Bye sis Johnny. Ay, may ugrungin pa pala. Ugahin ko ito. Ano ba? Wala ba tayong tsa dyan? Tsa. Gutom ako Alauna. Hugasan ko ito para walang dito. Walang, ano ba pwedeng makain? Nagugutom na ako. Nakaupo ako doon guys. May ano pa pala ako di hugasin. Wait lang. Hugasan ko lang ng konti ito. Panay ang sarap ng puro kakain, tulog. Gugutom na naman ako sis Johnny, promise. Ewan ko. Mag ano na tayo. Big Home, thank you. Ilang minuto pa? 3 minutes. Mag-ano na tayo. Akyat na. Ano ba kakainin ko? Kati ng ilong ko. So, mag-ano tayo, prutas na lang. Magkuha tayo ng prutas. Dito tayo kukuha ng prutas para malutong ng ano lang. So, patay na tayo ng ilaw. Akyat. Mataas yung ano namin dito guys. Hanggang 3rd floor. Kaya pagdating ko sa taas, hinihingal ako ba? Hinihingal si Pinkay. Tama-tama yung pagdating ko ng kwarto. Kalas. O diba? Kasi talaga ulo ko.
Abay, magbihis ka. Dito na tayo sa ating mansyong kwarto. Ang pinaka-kwarto namin, guys, sa rooftop. Init. O, diba? Bukas tayo ng aircon. Ito ang kwarto ni Pingtay. Ay. What time is it over there? Ano na, 1 o'clock. Ay, 12:30. Big home. Thank you, thank you. Salamat sa inyo, guys. 4 million na naka-BG. Thank you. Antok na talaga ako. Magbibihis na ako, guys. Salamat. Salamat sa support. Hindi ko na kayo, guys, maisa-isa. Kuya Ted, Sis Osang, Kai Wings, Abu, sino pa ba? Sis Osang, salamat Sis Osang. Patulog na ako, Sis Osang. Madaling araw na naman, oh. Sakit ang ulo ko. Pagod. Bye-bye. Salamat, guys. Paano na mapagpatay nito ba? Para ko masusuka. Oo, Sis Osa, para ko masusuka. Nahihilo ko. Masakit ang ulo ko ba? Bye-bye. Love you all, guys.